Ayan o, mayroong parisan. Oh, mami. Mami with rice. 40 lang may rice. Bulak-bulak. Ay, bulak-bulak pala. Hindi bulak na. Ano? Nawala na si Pati. Mm. Ano? Lechon. Lechon Paris. Saka ikaw. Lechon din. Oh, dalawang lechon Paris. Saka isa yung ano, yung bulak-bulak eh. Ah? Bulak-bulak. Bulak-bulak eh. Bulaklak pala yan. Bulak-bulak pala. Ah, bulaklak. Parang lechon bulaklak, ganon. Lahat ng sir. Oh. Saka Coke isang Mountain ano? Chew. Okay. Mountain Dew daw. Sino yan? Ganyan po yung bulak-bulak. Ah. Isang Coco sa isang Mountain Dew. Oh. Piso. Uy, gago. Isang daan lang to. Oh. Ito. Pwede Gcash te? Gcash ka ba? Alam ko kuya. Iba mo yun tayo. Change. Regular. Regular na lang. Ilan mo lang ako lang ko. Nag-gabi ka ako ito lang. Di ba ako nag-gabi? Sabi tinatanggal ko ng pera. Doon na siya. Kailangan nasa isang tabi lang hindi ko nakawa. Buti na lang. Sinabi mo agad. Nawala patakbo ko saglit sa bahay.
7:30. Pero. Almusal. Ano to? Chili oil. Nagamit, sira yung ano.